advisor and the consultant of Girasole's Farm. So, welcome po kayo dito sa aming munting pasyalan na nakalocate sa Diversion Road of Candelaria, Quezon. Barangay Masin Sur, Candelaria, Quezon. So, primarily, ito pong makikita dito sa farm na ito is of course sunflower. Secondly, mga vegetable, some vegetable like Japanese cucumber, upland kangkong, Chinese kangkong, mga red amaranth, mga pepper, bell pepper, mga chili pepper, at mga ornamental plants, mga pang landscape. So inaanyayahan po namin kayo na pasyalan po ang aming multi-pasyalan dito sa bayan ng Candelaria. So check po na mag-enjoy kayo at pwede rin po kayong magtanong, magpa-consult ng how to plant annual flower, vegetable, so or organic farming. So kung meron po kayong concern about the production guide of particular veggies or flowers, so pwede nyo po kaming pasyalan dito sa Girasole's Farm. So thank you very much and see you! Tutok na sa sa Pilipinas, ibutin ang mundo, kainin ang gusto, alamin ng tamang daan kung paano ang umaseso. Kasama ang buong tropa ng sa Pilipinas, aming ibibigay sa madla at ipapadanas ang saya ng sa Pilipinas. Tutok na sa sa Pilipinas, ang saya dito sa Pilipinas, ihahatid sa inyo ng sa Pilipinas.